New NFT game na naman ang pag-uusapan natin ngayong araw, and this is me again, Jason, and welcome to my channel In Depth. At yun nga, ito pong Pokemoney is new NFT game po ito, and gotta earn them all, okay? So parang Pokemon nga po yung concept po nila, pero iba po ito, okay? So iniisip ko kung pwede po sila makopyright, pero hindi naman po dahil iba naman po yung asset na ginagamit po nila dito. Ang nakakot po talaga ng attention ko po dito is free to play nga daw to. Pero nung nagre-research nga po tayo, napag-alaman natin yung sinasabing free to play nila dito is parang binigyan lang tayo ng chance na maka-experience at maka-earn ng token nila. Okay? So meron po silang ibibigay sa atin na asset at mag-i-expire po yun after 7 days. Pero yung asset po na yun, pwede na po natin gamitin din para makapag-earn nga po tayo dito. Okay? So ito po yung aking nakuhang free asset nga po dito at nagfa-farm na po siya ngayon dito sa ating mining game. Okay? So meron na po ako na-earn almost 159 NKG. NKG po yung ating token pong ginagamit nga po dito. Tapos pwede na po yun natin ma-claim and ma-swap nga po sa PancakeSwap. Okay? So currently po, ang price po ng ating NKG sa PooCoin is ito. Ayan. So 0.0013. Yan po yung price po ng NKG. At kung magkano po yung ating na-earn na pong token ngayon, ang aking na-earn pong token is around 159 NKG na, or kung magkano yon, around 0.22 USDT. Okay? So, isang araw pa lang yan, guys. Almost half day pa lang po yan nagfa-farm. Yan na po yung na-earn ko. Tapos, 7 days po yan mag-earn. Okay? Pero yun nga, free asset lang naman po yun. At kung mag-i-invest ka naman po doon, ito naman po yung ating gagawin. Pindutin nyo lang po itong pre-sale. Tapos, mapupunta naman po kayo dito sa kanilang interface naman na ng pag-mint. Meron po tayo dalawang way ng pag-mint nga po dito. Itong 20 BUSD, tapos itong 28 BUSD. Pero itong 20 BUSD ito po is ginagamit lang ng mga kasama ata sa whitelist dahil hindi po ito gumagana sa akin. Okay, so 28 BUSD po yung ginamit po natin kanina nung nag-mint nga po ako. Ang gagawin nyo lang guys, pindutin nyo lang po itong payment, tapos may babayaran lang kayong gas fee, tapos 14 pesos, yun lang. Magkakaroon na po kayo ng NFT. So, murang-mura pa nga siya, guys. Tapos, kung gusto nyo ma-experience yung ating free na asset, click nyo lang po itong experience at magbabayad lang po kayo ng maliit na gas fee para ma-experience nyo nga po at maka-earn nga po kayo ng kusing. Okay? So, yun nga, punta po tayo dito sa ating home at mapapansin po natin na para nga po siyang Pokemon. Ayan, parang si Pikachu nga ito. Tapos, meron silang 4 na fighting type. Ayan, meron po itong fighting, specter, Psychic, tas rock. Okay, so yan po yung ating mga NFT. So ito naman po yung ating feature. Meron po silang PBE. Tapos itong PBE po is wala pa po ito. Okay, ang meron pa lang po tayo is yung mining game pa lang. Which is hindi po yun yung main talaga na way natin para maka-earn. Okay, so parang nauna lang po muna yun. Pero yun nga, antayin pa din po natin na ma-release po itong PBE. Dito po talaga tayo kumikita talaga ng malaki sa mga PBE. Okay? Meron din po silang marketplace. Tapos meron din po silang PVP ilalabas. Tapos yung Pokeball, which is alam naman po natin sa Pokemon, meron po tayong lalagyan na ganon. Tapos earn game coins nga daw na gamit ang ating Neko. Neko po yung ating NFT. Tapos meron din po silang mga dinidevelop din po mga equipment. Tapos, andito naman po yung ating tokenomics. Meron po tayong dalawang token nga po dito, PMY tapos NKG. Yung PMY po, which is ang Pokemoney token, wala pa po ito. Okay? So, kung sisilipin po natin sa PooCoin, wala pa po itong LP at kahit ano. So, antayin na lang po natin ang mga update po nila kung kailan po ito i-release. Pero yung NKG po is meron na nga po tayong token. Ayan yung current price niya po ngayon. 1M pa lang po yung market cap. Tapos ito po yung na-farm ko po kanina nung nag-try nga ako. Okay? Tapos sinilip ko na din yung kanilang LP. 100% nga po is naka-Legion Network vesting naman siya. Tapos ito naman po yung ating holders. Meron pa lang pong 112 holders ng Neko Gold, which is NKG po. Tapos ang BS Check EU naman, wala po tayong slippage fee. Hindi lang updated dito yung kanilang holders. At yun nga, owner is not renounced pa. Tapos fina-flag lang po nga dito yung ating mga wallet na yan, 11%, 11%, 11%. Dahil kung titingnan nga po natin sa holders, hindi pa po halos lahat nakalock. Okay? Tapos, kung sisilipin din po natin sa token sniffer, hindi pa daw verified yung contract source dahil bagong pangalan to. Hindi pa nga renounce yung ownership. Tapos, yun nga, hindi pa kasi nakalock yung ibang mga wallet po natin doon. Okay? Tapos, ito naman yung ating PMY which is wala pa nga. Kaya hindi po natin siya madidiscuss
sa ngayon. Tapos balik po tayo dito sa ating website. Mapapansin din po natin yung ating tokenomics. 10% nga po is sa dev team. So okay naman, maliit lang. And yun lang naman yung ating noticeable po dito. Sa roadmap naman guys, makikita natin na nagsimula yung kanilang NFT game noong Q3 2021. Kaya tinignan ko po yung kanilang kung gaano nakatagal yung kanilang website. 88 days old na yung kanilang website guys. Tapos mapapansin po natin na around Q4 pa dapat lumabas yung ating mining mode, pero Q1 na po siya lumabas. So siguro may konting delay lang po sa part po nila, pero abangan po natin na lumabas itong PBE Training Ground mode dahil doon po talaga tayo makaka-earn. At yung mining mode po natin dito is isa lang po ito sa mga way lang para makapag-earn. Okay? So wag po tayo mag-expect na makaka-ROI po agad tayo dito dahil pinapakita ko lang sa inyo muna yung itong NFT game na to dahil mura pa nga yung ating entry fee. Tapos meron po kasi siyang experience na parang free to play nga siya, 'di ba? Na magkaka-experience tayo ng asset tapos makaka-earn nga tayo in the span of 7 days. Sa partners naman nila guys, ito lang naman yung mga basic kaya hindi na po natin i-discuss. And I think yun lang naman po dito sa part na to. Punta naman po tayo sa game at makikita po natin yung aking NFT nga po dito. Wala na po yung aking NFT dahil andun na po nagmamine na din siya. Pero dito nyo po yun makikita sa Eneco Institute, dyan sa regular na yan. Yung inyong free naman na asset, makikita nyo naman po yan dito sa experience na. Yung Atlas guys, wala pa po ito. Pero itong NKG Mining, ito na po yung interface ng ating laro. Okay? So, andito po yung aking free asset sa novice area dahil dito lang siya pwede mag-farm. Ayan, nadagdagan na naman ulit siya. Tapos yung aking NFT talaga is andito po. Ayan. So naka-earn na po ako ng 4.67 dahil kalalagay ko lang po nito kanina. At mapapansin din po natin yung ating mining ratio dito sa gilid. Okay? So far, nagmamine na po yung ating dalawa. Tapos yung ibang part naman po dito, may mga stat po silang kailangan before nyo po ma-unlock to. For example, sa Jungle Guardian, kailangan level 2 ka daw. Ito yung constitution mo. Tapos ito yung willpower. Okay? So on and so forth yan guys. Okay? So kaya ang gagawin po natin pag free asset, dito lang po tayo sa novice area. Tapos pag may NFT ka naman na level 1 lang, dito tayo sa part-time job. Halos similar din po talaga yung concept niya sa Crypto.io, di ba? Pero, nung nagko-compare po nga po ako kanina at hinanap ko kung ano yung difference niya dahil alam po natin yung Crypto.io, marami po dito ang hindi naka-ROI. Ang napansin ko po is wala po sila yung feature na ganito. Yung Pokemoney, wala po silang ganitong feature na kung saan nakadepende yung ating mining ratio kung magfa-fluctuate yung price ng baby at milk. Okay? So, dito po sa Pokemoney, wala po ganong concept. Kaya fixed po yung ating mining rate at yung ating mining block. Okay? So, hindi po natin isipin na bababa yung ating mining rate dito. Bababa lang po siya after 15 days dahil may certain rules po tayong i-apply po doon dahil napapagod nga daw yung ating mga NFT. So, wag po natin siya i-compare dito sa Crypto.io. Okay, so dumako naman po tayo ngayon dito naman po sa ating Twitter naman. Meron na po silang almost 600 plus pa lang na followers. Maliit pa lang to guys dahil bagong-bago pa lang po talaga sila at hindi pa po sila nagpapag-glim events. So abangan na lang po natin yung mga updates nga po nila dito sa future. Tapos, punta na lang po tayo siguro dito sa kanilang white paper na lang din at i-discuss yung ating mga importanteng details na dapat malaman. Okay? So, ito yung pag-setup ng ating MetaMask wallet. Ito yung ating mga Genesis Neko, which is mangyayari pa lang po ito. Wala pa po yung pre-sale period dito guys. So, abangan na lang po natin sa future dahil ang gagamitin nga pong token dito is yung PMY. Tapos sinasabi na lang free to earn daw to, which is ang alam ko po after 7 days daw mag-i-expire yung ating free na asset na ibibigay nila. Okay? Tapos meron po tayong level na sinasabi. Dahil yung ating NFT po, hindi po yan lagi level 1 lang at kailangan po natin mag-spend ng almost ganitong amount para ka lang po makapag-level up, di ba? 40,000 NKG yung kailangan po natin para po tayo mag-level up at mag-times 2 yung ating multiplier ng reward. Tapos, pag nagdating ka naman po sa level 5 to 6, meron na po tayong probability of failure na kung saan pwede po mag-fail yung ating pagpa-level up. Okay? So, medyo malaki na yung failure po dito sa around 11 to 12. Pero yun nga, malaki na din po kasi yung ating multiplier dito. Okay? Siguro ang ano na lang po dito is lagyan pa sana nila ng mga burning mechanism dahil syempre yung Crypto.io po bumaba din po yun dahil konti lang yung kanilang burning mechanism. Okay? So wala po masyadong demand sa token ng
primary token doon. So sana po dito sa NKG, magkaroon po ng another utility at magamit nga itong NKG. Okay? Tapos ito yung NKG mining, ito pa lang po yung nare-release nila ngayon. At meron nga tayong mga certain na stat before po natin ma-unlock yung iba't ibang area na yan. Okay, so parang crypto yung nga po talaga yung ganong concept. Tapos, ang ating NECO nga po is after 15 days, bababa ng konti yung ating pagmamine, 80%. Tapos after 30 days, ito na po yung ating mining rate. And after 60 days, 10% na lang po yung ating mining rate. So, i-compute naman po natin yung ating possible ROI kung ang ating gameplay lang na ilalabas at ating way lang na para maka-earn ng NKG is ito. Ang napansin ko lang po kanina, nung andito po tayo sa ating free na asset nga na binigay po nila, after 15 hours, naka-earn na po ako ng 162 na NKG. So, safe to assume po na every hour, makaka-earn po ako ng almost 12 na NKG. Okay? So, 12 lang yung mai-earn ko sa isang oras. Tapos, meron tayong 24 hours kung hindi mo yun kukunin. Yan po yung mai-earn po natin sa isang araw ng NKG. Ngayon, magkano naman po itong 288? Punta po tayo dito, almost 0.40 USDT. So, 714 divide by 288. So, almost 2.4 day, guys, makaka-earn ka na ng 50 pesos. Okay? So, maliit lang talaga siya, guys. Free lang po kasi ito. At kung iisipin po natin yung ating free na NFT, makaka-earn po siya ng almost 100 plus pesos. Okay? Tapos, yung ating main na NFT din, halos same lang din yung salary niya or namamine po nating NKG. Okay? So, wala pong difference yung namamine po nun based sa ating observation. Ayan. So, ito po, ang mining ratio niya is the same din po sa kabila. So ngayon naman, silipin po natin kung magkano nga yung ating ROI naman dito at mapapansin po natin pag nag-spend po tayo ng 28 USDT, makakakuha po tayo ng almost 20,000 na NKG. Okay. So sa 20,000 NKG, per day po is nakaka-earn po tayo ng 288. 69 days daw yung ating ROI. Okay? So, considering yan guys na magiging ganyan yung presyo ng ating token, pero tsamba ka naman kung tumaas yung ating token po natin at mapapabilis nga yung ating ROI. Also, this is to consider na lang din na hindi lang yan 69 days dahil yung ating NKG mining nga, after 15 days nga, magiging 80% na lang siya and so on and so forth. Okay? Basta ang alam po natin, yan 69 days po as of the moment yung ating way or ROI dito sa part na to. Okay? Pero yun nga guys, hindi lang naman to yung way natin para maka-earn nga po dito. Ito lang po talaga yung paunang tikim lang talaga sa NFT game nila. Dahil kung mapapansin nga natin sa ating roadmap at na-discuss ko na kanina, marami pa po silang need i-update. Okay? So abangan na lang po siguro natin yung iba pang feature nila kung nag-aalangan po kayong pumasok, pero ilagay na lang po natin siya siguro sa mga need po natin i-watch out. Dahil kung sisilipin nga natin sa roadmap nila, medyo may katagalan na talaga yung kanilang NFT game at nagmo-move na siya ngayon, 'di ba? So parang may potential nga dito dahil mga Pokemon nga siya. I mean, alam naman po natin, marami po talaga yung naglalaro din ng Pokemon. Okay? So basically guys, ganun lang naman po itong project po na to. And kayo na po talaga ang bahala kung mag-i-invest man kayo dito. At yun nga, ulitin ko lang po ulit, yung pre-sale po, ang kanila pong price ng NFT is 1.4 lang, okay? So, pwede po natin siya bantayan or pwede naman na, tayo po is mauna na at matry itong larong to. At yun nga, check nyo na lang din at kunin nyo din ng experience para kahit paano makadagdag din sa ating earnings, okay? So, yun lang guys. Sana may na-share nga po ako sa inyo. Palike na lang po and subscribe. Salamat! Bye-bye!